Sa ibang balitang lokal, opisyal naman na inilunsad sa 4 na barangay sa San Nicolas ang Malawakang Veterinary Medical Mission na nalalayong palakasin ang kalusugan ng hayop at suportahan ang mga lokal na magsasaka. Mga barangay ng San Roque, Nagkaysa, Subol at San Felipe West ang nabenepisyuhan na nasabing programa at magpapatuloy hanggang Nobyembre. Sa 4 na barangay, 69 na pet owners ang nakinabang habang nasa kabuuang 125 na baka ang nabigyan ng deworming, 99 sa kambing at tupa at 5 kalabaw naman ang binigyan ng betamina at gamot. Ayon sa Municipal Agriculture Office, inaasahang mas maraming barangay ang makikinabang sa programa habang nagpapatuloy ang misyon. Magtatagal naman ang Veterinary Medical Mission sa bawat barangay hanggang sa katapusan ng Nobyembre. IFM News. IFM News. IFM News.